Hi Madrid, this is Jonathan. So, nandito ako ngayon para sa ating work tip of the day. So, ang tip ko lang po ay value your time inside the office. So, napansin ko lang na every time na pumapasok tayo dito sa office, lalong-lalo na sa first week of the month, minsan hindi natin naiisip yung time. Papasok tayo dito, hindi nakafocus agad sa trabaho, nakikipag-chat, ang daming distractions. Ang problem dito, naghahabol tayo lagi sa hulihan ng buwan. Lagi natin na-feel na busy tayo, na-pressure tayo pagdating sa hulihan ng buwan. So, titignan natin mabuti, dapat hindi ganun eh. Kasi marami kang oras nung umpisa pa lang. Ang problem, hindi natin na-value, hindi natin nagagamit ng tama yung oras natin. So, napaka-importante na i-pressure mo na yung sarili mo, i-value mo yung bawat segundo, bawat minuto, bawat araw na lumilipas. Okay? Napaka-importante nun para pagdating ng hulihan ng buwan, hindi ka naghahabol. Okay? So again, value your time inside the office. Okay, sige po.